Hi there everyone! Welcome to my channel. In this video, gawin natin ang smoky eye makeup na nababagay sa ganitong season. At kung gusto mong matuto kung paano i-recreate ang makeup na ito, follow mo lang ang mga steps na gagawin ko. I-mention ko din ang mga products na gagamitin sa video na ito. Sana naman ay magustuhan nyo. And kindly leave a comment on the description box kung meron kang mga suggestions. So let's begin! Una nating i-apply ang moisturizer. I use Pond's Dry Skin Cream dahil sobrang dry talaga ng skin ko lately. This will give your skin a good texture, especially when you apply the foundation. I use e.l.f. Hydrating Face Primer for this step. Ginagamit ko ang product na ito para hindi masyadong halata ang mga pores ko. At tumutulong din ang primer para mapatagal ang wear ng makeup. I-apply lang ang primer kung saan visible ang mga pores. Sa pagko-color correct, I use Makeup Revolution London para i-blur ang mga pimple marks ko at ang mga areas na medyo nangingitim tulad ng under eyes, gilid ng lips, at sides ng ilong. I prefer using my fingers sa pag-a-apply ng color corrector. Pwede din gumamit ng brush or beauty blender. Sa pagko-conceal, gagamitin ko ang L'Oreal Infallible Full Wear Concealer in shade 345 Oatmeal. I-apply ang concealer sa sides ng lips, sa corner ng ilong, sa may forehead, at pati na rin sa nose bridge. And do a tapping motion using a damp beauty blender. Kailangan maging matyaga sa pag-tap para mapantay ang concealer. Alam kong marami sa inyo nagtatanong, ano ba talaga ang tamang shade ng concealer para sa kulay mo? Well, it should be not more than 2 shades lighter sa natural na skin color mo. I'll be using a L'Oreal Infallible 24-Hour Fresh Wear in shade 415. And again, I'm using a damp beauty blender para pantayin ang in-apply kong foundation. Pwede din gumamit ng concealer brush to apply the foundation. Full coverage ang ginamit kong foundation para matakpan ang mga pimple marks ko. At sa paggamit ko ng damp beauty blender, ay pwede kong ma-achieve ang smooth finish look na gusto kong mangyari. Saka lang magdagdag ng foundation kung kulang pa ang coverage. Sabi nga, less is more. I'll be using an e.l.f. translucent powder to set my foundation. Importante sa pagme-makeup ang paggamit ng translucent powder. Hindi lang nito isineset ang makeup. Tumutulong din ito para mapakinis ang roughness or uneven areas natin sa mukha. Well, most of the time, I just leave the powder onto my skin with a sponge for 10 minutes, and then I dust it off after that. On this step, I'll be using a translucent banana powder from Annabelle. Use a tapping motion para ma-dispense ang powder sa container nito. Then I applied banana powder under my eyes para hindi mag-wear off agad ang makeup ko. Banana powder also has the ability to correct facial discolorations. Aalisin ko din ang in-apply kong banana powder mamaya after I applied my eyeshadow. And then, I'll leave it for 10 minutes para smooth at flawless ang makeup finish ko. At kung may eyeshadow fallouts mamaya, pwedeng i-catch ng banana powder. That way, malinis ang finish. Gumamit muna ako ng spoolie para i-brush up ang kilay ko. This way, magiging madali para sa akin na makita ko saan nag-start yung arch ng kilay ko. And I'll be using an Essence Brow Brush. And the Brow Compact from e.l.f. in shade Medium. Use a wet brush and get a good amount of the product. At gaya ng sabi ko sa unang makeup session natin, lagi magsimula sa may gitna ng kilay. That way, hindi magiging matapang ang finish ng kilay mo. At kung ano ang matirang product sa brush, yun lang ay i-apply sa unahan ng kilay.
Dapat ay magaan ang strokes sa pag-a-apply ng product. Pakonti-konti lang ang pag-a-apply ng product dapat. Kung kulang pa ang pigment, saka lang magdagdag. Hindi kasi maganda na sobrang light or dark ang shade ng kilay mo. Yung tama lang ang kulay sa buhok mo at sa skin tone. It takes a lot of practice bago ko natutunan na magkilay. Kasama na dyan ang pagpili na maayos na product para ma-achieve ang desired mong finish. Importante din na maayos ang bristles ng brow brush na gagamitin mo. I prefer yung hindi kakapalan at hindi naman manipis para control ko yung paglapat ng product. Gamitin natin ang opposite sa track palette by e.l.f. in color Cheeky. I applied a fair amount of eyeshadow as transition color. Maganda ang color payoff ng eyeshadow na ito. Konting amount lang, intense talaga. The secret for a good eye makeup? Tilt your head down when you apply the eyeshadow. To make your eyes bigger, doon mo i-apply sa taas ng crease area mo ang eyeshadow to create an impression that your eyes are bigger. Ulitin lang ang mga steps sa pag-blend ng eyeshadow para sa kabilang mata. Makikitang natakpan ng transition color ang kahit anong discoloration sa lid area. This time, gamitin naman natin ang eyeshadow in warm color. Ang susunod na step in applying eyeshadow is to blend in a darker color to your crease. And the key to make your eyeshadow pop? Of course, blending. Huwag kayong ma-frustrate kung hindi nyo makuha agad ang mga steps at ang look na gusto nyo. It takes practice lang talaga. Hindi overnight ang learning period ng makeup. Importanteng gumamit din ng proper tools para ma-achieve ang look na gusto mo. At laging tandaan, kailangan magkapantay ang makeup mo for both lids. Sa step na ito, hindi lang ako naglagay ng darker shade sa outer lid. Nilagyan ko din ang inner corner ng lid area ko. And again, I blended my eyeshadow generously. The key to a very nice eyeshadow is to blend, blend, and blend. I'll still be using the opposite attract palette in the color Smooth. Gagamitin ko ang kulay na ito to darken the outer portion of my lid ng very subtle lang. I did the same steps for the other lid. Now I'll be taking the low-key eyeshadow from the same palette and I'll be tapping this on the center of my lid. I did the same for the other eye too. Kung ano ang mga color na nilagay ko sa lid ko, yun din ang mga colors na i-apply ko sa lower lash line ko. That would be the way to create a smoky effect. Apply the eyeliner in continuous fluid strokes. Kung hindi ka pa sanay sa pag-a-apply ng liquid eyeliner, ipatong mo lang ang elbow mo sa table para steady ang pag-apply ng liner. Sa step na ito, gagamit tayo ng Wet n Wild Color Icon Kohl Eyeliner. For this step, I'll be using the e.l.f. Total Face Palette to contour my face. I chose the darkest shade on this palette to define the structure of my face and to give a slimming effect.
Kung kagaya kita na hindi gaanong kahabaan ng lashes, mas makakatulong ang pag-curl para maganda ang pag-apply ng mascara. Binubuhay ng black na mascara ang dark brown kong mata. At para mas mukhang deep set ang mata at makapal ang dating ng lashes, doblehin ang application ng mascara. This way, hindi mo na kailangan ng false eyelashes. Pagkatapos ng unang application, patuyuin ng sandali, mga around 20 seconds. Then mag-apply ulit ng mascara. Depende sa gusto mong level ng thickness. Ang number 1 rule sa paglalagay ng blush, wag na wag kang lalampas sa kalahatian ng mata mo. Ang trick para mas mukhang sculpted ang face, ilagay mo lang ng direkta sa cheekbones mo ang blush, and then make an upward strokes, using circular motions. When it comes to makeup, I like mixing colors, especially pagdating sa blush, kasi it makes your face glow. Kailangan pumili ng shade na nababagay sa skin tone mo. At para matagal ang wear ng blush, lagi niyong tandaan na you need to layer. Pero kailangan na maging light lang sa application and blend very well, para hindi naman heavy ang dating. Just a while ago, I used a peachy tone blush. But now, papatungan ko siya ng pink tone para mas maganda yung layering. Gusto ko ang kulay ng Shawil brand na to na blush. Hindi pati mahal. Very affordable. It's a local brand in the Philippines. Pag bold ang eye makeup ko like this, I always make sure na nude naman ang gamit kong lipstick. This way, maganda ang contrast ng color. A smoky eye look like this will complement a nude lippy. This time, I'll be using an e.l.f. shimmer highlighting powder to highlight my face. Doon ko siya in-apply sa corners ng mata ko to give it a different glow. Then I blended it a little to disperse the color. Ito pa rin ang gagamitin kong highlighting powder para i-highlight ang chin area ko. And then on my temples. Doon sa upper part ng aking cheeks. And of course on the other side of my face. Lagyan din ng nose bridge for extra definition. At ang tip ng nose. Pati ng Cupid's bow. Isa ito sa mga trick na natutunan ko sa pagdodrawing. I always put a darker contour powder under my lip to give it a full effect. At may isa pang kulang para makomplete ang look na ito. I will be using a NYX Dewy Finish Long-Lasting Setting Spray. All you have to do is to spray it all over your face. This spray will set your makeup and will make it last longer. This is my final look. I hope na nakatulong ang mga steps and tricks na isinare ko sa inyo. For any comments or suggestions, please don't forget to comment on the description box. Until next time, bye!